Magandang araw mga kaibigan. Isang kwento na naman, nakapupulutan ng aral, ang ibabahagi ko sa inyo. Napasimangot si Luis nang makita ang ilang piraso ng kamote na nakahanda sa kanilang mesa. Hindi niya tuloy maiwasan na magreklamo. Luis, agad niyang narinig ang saway ng kakambal niya na si Leon. Ang kanyang lolo naman ay nanatiling nakatungo sa hapagkainan tila hindi siya matingnan. Maya-maya ay nagsalita na ito. Pasensya ka na apo, ito lang ang nakayanan natin. Hayaan mo at didiskarte ako nang makakain naman tayo ng kanin anang matanda. Dalawang taon na ang lumipas simula nung tuluyan silang maulila ang kanilang lolo Pidring ang kumupkup sa kanila. Napakabait ng kanilang lolo, ngunit napakahirap ng buhay nito. Halos isang kahig isang tuka sila, makaahon lamang. Kaya naman isang araw ay nagising na lang si Luis na tuluyan ng nilamon ng ambisyon at ng kagustuhan na gumanda ang buhay. Luis, alis ka at iiwan ang buhay rito? Paano kung mapahama ka sa Maynila? Anang kanyang kakambal nang sabihin niya rito ang kanyang mga plano. Sigurado ko na mas maayos ang buhay ko doon. Aniya, halos sigurado na. Iho, hindi ba pwede na manatili ka na lang? Usisa naman ang kanyang lolo sa halos pabulong na boses. Baka sa mukha nito ang lungkot at takot. Lungkot dahil mawawala ito sa kanyang apo, habang takot naman para sa pangamba na baka mapasama ang kanyang apo sa syudad. Bumaling siya sa kanyang lolo. Bakit ayaw niyo po akong palisin, lo? Kaya niyo po ba na bigyan kami ng magandang buhay? Tanong niya sa matanda. Malungkot itong umiling bago sumagot. May kaunti akong ipon, apo, para sana sa pag-aaral niyong magkakambal. May kolehiyo sa malapit. Pwede na kayo mag-enroll doon. Pilit na pangungumbinsi ng kanyang lolo. Ngunit buo na ang desisyon nitong si Luis. Ayaw ko po ng ganitong buhay. Hayaan nyo na lang po ako na makipagsapalaran sa Maynila at ako na pong bahala sa sarili ko. Aniya, bago walang lingon-lingon na umalis. Iyon na rin ang huling beses na nakita niya ang kanyang lolo at sa kakambal na iniwan niya sa probinsya. Hindi niya rin ginustong bumalik at makibalita dahil nais niya na magsimula ng sariling buhay. Akala niya ay sapat na ang sigasig-sipag at pagsisikap. Pinasok niya ang halos lahat ng klase ng trabaho, pagtitinda sa palengke, pagkakarpintero, pagiging waiter, kargador at kung ano-ano pa. Subalit sa upa pa lang sa maliit niyang tinitirahan at araw-araw na gastos, ay hirap talaga siyang magtabi ng pera. Lalo na noong dumating sa buhay niya, si Sarah ang naging una niyang nobya. Nilais niyang maibigay rito ang lahat, pansamantala niyang isinentabi ang plano na pag-aaral. Nagbasya sila ng nobya na magsama sa isang bubong at makalipas ang ilang buwan ay nabuntis niya ang babae. Bagaman alam niyang isa yung malaking pagpapala, ay alam niya na hindi biro ang pagpapamilya. Kaya naman triple ang naging pagsisikap niya upang mabigyan ng magandang buhay ang maliit nilang pamilya. Ilang taon ang matuloy na lumipas, ngunit hindi man lang initian ng kapalaran si Luis. 7 taong gulang na ang anak niya at halos gabi-gabi kong umiyak siya sa awa sa anak. Ang buhay kasi na pinakaiwasan niya na isang kahig isang tuka ang siyang nangyari sa buhay nila. Iniwan na siya ng kanyang asawa nang mapagtanto nito na isang simpleng buhay lang ang kaya niyang ibigay. Kaya naman sa umaga ay walang humpay siyang nagtatrabaho habang sa gabi ay ginagampanan niya ang pagiging ama. May mga pagkakataon na ninais niyang umuwi ng probinsya upang makita man lang ang kanyang mga kapamilya. Ngunit sa tuwing naiisip niya na gastos lang yon ay nagbabago ang kanyang isip. Hanggang sa isang pagsubok ang dumating sa kanilang mag-ama. Isang madaling araw ay nagising na lang siya na nanginginig ang kanyang anak. Nang isugod niya ito sa ospital ay nalaman niya na may impeksyon sa dugo ang anak na nangangailangan ng mahaba-habang gamutan.
Magkano ho kaya ang aabuti ng pagpapagamot, Dok? Nangihinang tanong ni Luis. Hindi ko masabi sa ngayon, pero kakausapin po kayo ng espesyalista at siya na ho ang sasagot na mga katanungan ninyo. Sagot ng bata-batang doktor. Halos 30 minuto siyang naghintay bago nakaharap ang naturang espesyalista. Ngunit nang masilayan niya ang muka ng naturang doktor ay halos matumba siya sa pagkagulat. Leon, namimilog ang mata na bulalas niya. Mahabang panahon man ang lumipas ay hinding-hindi niya malilimot ang itsura ng kanyang kapatid. Luis, ikaw na ba yan? Maging ito ay hindi makapaniwala sa kanilang paghaharap. Sa kwento ng kanyang kakambal ay nalaman niya kung paano'y ginapang ng lolo nila ang pag-aaral nito. Iyon ang dahilan kung bakit natupad nito ang pangarap na maging doktor. Ikaw, kumusta ka na? Ano nang balita sa'yo? Ito naman ang nag-usisa. Unti-unting tumulo ang luha sa kanyang mga mata, tila noon lang niya nailabas ang lahat ng kanyang kapaguran at paghihirap na ininda niya ng matagal na panahon. Mas lalo siyang napaiyak nang yakapin siya ng kanyang kakambal. Naging masipag ka naman, sadyang hindi lang naging mabait sa'yo ang pagkakataon. Pero huwag kang mag-alala, dahil narito kami ni Lolo para tulungan ka. Maayos na ang buhay namin. Matagal ka na naming hinahanap. Salamat at ibinalikan niya sa amin, madamdaming pahayag nito. Sa muli nilang pagkikita ng kanyang lolo ay bumuhos ang luha at emosyon. Ni isang saglit pala ay hindi man lang siya nalimot ng kanyang lolo. Salamat naman na po at nagbalik ka. Makakatulog na ako ng mahimbing, anang matanda. Baka sa mukha nito ang saya. Tuwang-tuwa ito nang makilala ang anak niya na patuloy pa rin ginagamot sa tulong ng kanyang kapatid na isang magaling na doktor. Sa wakas tila dininig na ang panalangin niya na sana'y gumaan naman ang kanyang dalahin. Bumalik sa buhay niya ang kanyang pamilya na matagal niya nang hinihintay. Masayang masaya si Luis. Tunay nga na pagkatapos ng unos ay sisikat ang araw at magkakaroon ng maliwanag na bukas.